Tsaa-tsaa pagkatapos maglakad. Bawiin ang pinawis. Bawain ng pinawis. Karak lang naman, mura lang naman. Kaya Uy. Magkano? 150. 150 lang naman. Pag sa city, 1 dirham, no? Or 150 na rin ngayon. 150 rin. Doon sa may, Nagmahal na rin sa sa may Madinat. Oo. Yan naman kasama natin naglakad, nag-ikot ng Sa isang Madinat oras. kami, laging walang... Ayan, natuyo na yung pawis. Pe. Kaya ano, ay napachika pa. Tubig. Ah. Mura. Parang sa ano din. Ano sa loob nito? Chicken. Hindi ka nakain ka ba ng chicken? Hindi. Kain-kain na. Kain na. Bawiin din yung pinawis ng isang oras. Yan ang karak. Karak tea. Lalong maano yung 35 siguro ito. 35.6 siguro ito. Yung 36 Anong? Okay lang naman siya. Kaya lang kasi masikip yung... Masikip yung pinakadulo. Uwian na. Ayan na. Alas 9 na ng gabi. Dito kami sa Luneta. Nag-overtime na. Ayun, lakad lang for an hour lang. Pero ilang oras na? 7, 8, 9. Nakatatlong oras. Haba yung inupo kasi. Kaya pa. Ayun. Bukas na dabas. Ano ba bukas?